Okay, mga topay, mayroon tayong panibagong challenge. Oh, ayan ha. Sing-sing lang ang tanggalin mo. Wala ka na ibang kalasin dyan, kundi yung sing-sing lang. Ayan. Huwag mo lang sirayan yung sing-sing. Eh. Mamahalin pa naman yung sing-sing ko na yan. Wedding ring yan eh. Oh. Isipan mo na naman. Kailangan talasan mo yung isipan mo. Hindi mo pwedeng kalasin yung ano, yung pinagano ko mga parang circle. Ito? Oo. Dito tanggalin? Ay, hindi mo pwedeng tanggalin yan. Madali. Pero galawin to? Pwede mong galawin, good. Magagalaw naman talaga yan, kaya nga hindi ko pinangano yan. Hindi tanggalin yan, pero tanggalin, pwede mong galawin, pero wag mong pwedeng, hindi pwedeng kalasin. Pag nakalas mo yan, madali mo na lang ano eh. Tanggalin yung ring. Hanapan mo lang dyan kung saan mo siya idaan. Sama to dire. Oo. Ayan. Oo. Ayan. Si Bingbingan, nadaya ako eh. Kung hindi mo ginawa yon, yung pinipilipit, di ko malalaman. Kaya pala hindi niya pinapakita sa akin pag tinanggal. Kasi nga mayroon siyang ginawang kababalagan. Kagandagan pero madaya pala, pinipilipit pala. Yan, hindi na yan pwedeng pipilipitin. Hindi na kaya pipilipitin yan. Matibay na yan eh. Bante muna tayo. no. Hindi matang-tang no. Ah? Hindi. Sing-sing lang ang matatanggal dyan. Pero yung dalawang bilog na ano, hindi pwedeng kalasin yan. Daya na yun. Pangdaraya na yun. Kailangan hanapin mo lang dyan kung saan mo idadaan yan. Yan na. Oh, yan na. Marapit na. Sino kaya makakatanggal una dyan? Binuang mo siguro na eh. Si Binuang. O si Binuang nga nailagay ko nga yan dyan. Tapos kagapon, tinanggal ko na yan dyan. Tibot-tibot mo Mama. May daanan talaga yan siya. Pasil nga eh. Kailangan pag-isipan mo talagang maigi. Paano siya mapapalabas dyan, yung sing-sing. Sing. Dito, dito. Alin? Dito. Eh, mayroon nakaharang eh. Paano mabadaan dyan? Pag-isipan mo talaga ng maigi. Malamig ba? Magnunot-nunot naman siya. Sige. Wala talaga. Wala, surrender.